Kumusta, dear grade 1 learners? Welcome sa ating YouTube channel, Teacher Arlene, para sa panibagong aralin. Ang ating asignatura ay Mathematics para sa grade 1. Tayo ay nasa quarter 3, week 2. Ang ating aralin ay pagpapakita, paglalarawan, at pagkilala sa kalahati at sangkapat ng isang buo. Ihanda na natin ang ating self-learning module, ang inyong lapis at papel at kwaderno, at ihanda ang sarili sa pakikinig. Tayo muna ay magbalik-aral. Sa nakaraang aralin ay natutuhan ninyo ang pagpapakita, paglalarawan, at pagbubukod ng mga bagay na may parehong dami gamit ang konkretong bagay. Ang layunin ng araling ito ay... Maipakita at mailarawan ang paghahati ng isang buo. Paano ba natin hahatiin ang isang buo? Tayo muna ay magmat-kwentuhan. Mathematics na kwento na puno ng matututuhan. Sila ang kambal na sina Ana at Annie. Ani narinig silang umiiyak ng kanilang ate. Bakit kayo umiiyak? Sabi ng kanilang ate. Uh, eh kasi ate, ang liit nang napapunta sa aking bibingka na pasalubong ni nanay. Pero kay ani, tingnan niyo po, ang laki-laki nang sa kanya. Hindi ko naman sinasadya na mapunta sa akin yung malaki. Kasi nung binigay ni nanay ang bibingka, hindi pa ito nahahati kaya hinati ko. Kaso nga lang, mali yata yung pagkakahati ko. Yung malaki na sa akin. Kay Ana naman, maliit lang. Pasensya na, hindi ko naman sinasadya. Akong bahala! Huwag na kayong umiyak, Ana at Ani si ate ang bahalang maghati ng inyong bibingka. At hinati na ng ate nila Ana at ani ang kanilang bibingka. At mukhang masaya na sila dahil ang kalahati nito ay napapunta kay ani at ang kalahati naman ay napunta kay Ana at ito ay may pantay na pagkakahati, kaya masayang-masaya na si Nakambal. Ang tawag natin dyan ay... Fraction! Kung saan hinati natin ang isang buo sa kalahati o one-half. Ano nga ba ang fraction o hating bilang sa Tagalog? Ito ay nagpapakita ng parte o bahagi ng isang buong bagay. Mayroong bahagi ang fraction o hating bilang. Katulad nito, ang kalahati ay napunta kay Ani at ang kalahati naman ay napunta kay Ana. Pagmasdan nating mabuti, ito ay one half at one half kalahati ng isang buo ipakita muli natin kung paano hinati ng ate ni Ana at Ani ang kanilang bibingka. Ayan, hinati ito ng patayo. One half. One half. Maaari naman itong hatiin din ng pahigang hati. Tulad nito. One half. One half. Ang tawag natin dyan, ay one half o kalahati. Mayroong bahagi ang fraction at ito ay ang una na numerong nasa taas ay tinatawag nating numerator. Ito ang bahagi ng isang buo. At sa ilalim naman ay ang denominator o bilang ng pagkakahati ng isang buo. Ang guhit naman na ito na naghihiwalay ng numerator at denominator ay tinatawag nating fraction bar. Yan ang bahagi ng fraction o hating bilang. Ulitin natin, numerator at denominator. At ang naghahati naman o naghihiwalay ng numerator at denominator ay tinatawag nating fraction bar. Hatiin natin sa iba pang paraan ito. One half, one half, iba pang paraan, patay yung hati naman. One half, one half, may iba pang paraan tulad nito, hinati ito nang padiagonal o palihis. One half, one half, sa kabila naman ng paghilis, paghilis ng guhit nito o hati. One half, one half. Yan ang iba't-ibang paraan kung paano natin hatiin ang isang buo sa dalawa. Hatiin naman natin ng apat na bahagi. Ang tawag na natin dyan ay one-fourth. Isang bahagi at apat na hati. One-fourth o sangkapat. Maaari namang pa ganito. Pahilis na hati. One fourth, one fourth, one fourth, one fourth, one fourth o sangkapat. Ang bahaging ito ay numerator, one para sa bahagi ng pagkakahati at denominator bilang ng pagkakahati ng isang buo. At ang fraction bar. Narito naman ang ube. Hatiin uli natin. Alright, ito ang iba't ibang paraan ng pagkakahati ng isang buo na hinati sa one half. Okay, nati sa dalawang bahagi. Kunin natin ang isang bahagi. Yan. So, yan ang ilalagay natin sa numerator. One. Tapos, ilang bahagi siya? Ilang pagkakahati? One, two. Yan, two, one, half. Ganon din dito. Yan, isang bahagi at dalawang parte o dalawang pagkakahati. Ganon din dito, mga bata. Yan, one, half. One, half. Okay, paano naman, mga bata, kung dalawa ang bahaging kukunin natin? Dalawa na, ha? Dalawa. Kagaya nito. Alright. Alright. Ayan. So, 1, 2. 2 ang ating numerator at ang denominator natin ay dalawa rin. 1, 2. Anong basa na natin yan? 2 halves. Okay, 2 halves o isang buo. Ayan. Okay, tina naman natin to. Kunwari, kinuha din natin pa yung isang parte nito. Dalawa ang ating magiging numerator kasi dalawa yung kinuha. Isa, dalawa at ilang hati sa dalawa. So, ang tawag natin dyan ay two halves o isang buo. ba diba? isang buo na yan, yung kinain natin. Okay, next dito naman, ganun din yun mga bata. Yan, two ang ating numerator, ilang hati? Dalawa, kaya ito ay two halves or one. Ganun din dito, dalawa ang numerator, dalawa rin ang denominator dahil dalawa ang kinuha natin. Dalawang bahagi at dalawang hati, two halves o isang buo. Dito naman ipinapakita kung paano hinati sa apat na bahagi. Yan. So, ganyan, pataas at pahilis na, uh, pahilis na pagkakahati. So, ito ay one-fourth. Kunin natin yung isang bahagi. Yan, one ang numerator. Ilang hati, mga bata? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya ito ay one-fourth. E, paano naman dito sa kabila? Ayan, ganun din. Isang bahagi ang kinuha at apat na hati. Kaya ito ay one-fourth. E, paano naman po, uh, teacher, kung ganito naman siya? Dalawa ang kukuni natin. Dalawang bahagi daw. Ayan. Alright. Kulayan natin to. Shades natin to. Kinain daw natin to. So, bilangin natin. Ang may kulay... O, yung may shade ay bahaging ating kukunin para sa numerator. 1, 2. 2. Ilang bahagi ang hati? 1, 2, 3, 4. Ayan. 2 fourths. Alright? O, ito naman. Ganito ang gawin natin. Ayan. O, ilan na yung aking kinuang bahagi? Ilang shade ko? 1, 2, 3. 3. Ilang hati? 4. 3 fourths. Yan. 2 fourths. And 3 fourths, eh paano naman kung lahat kinain natin? Ayan, magiging ano na yan? Hindi na yan 3 fourths, yan ay magiging 4 four fourths. Okay, naintindihan? At ito naman, cake. Paano natin ito hahatiin? And narito ang iba't ibang pamamaraan kung paano ito hahatiin sa dalawa. Ayan, ito ay 1 half. 1 half. Okay, sulatan ulit natin, ha? one half, one half, one half, one half, one half. O kalahati. Ayan. Yan ang one half. All Next naman, one fourth. Yan hinati na siya sa apat. So ang tawag na natin yan ay one fourth, one fourth, one fourth, one fourth. Eto rin ganon din. One fourth. One fourth. One fourth. Ito, mapapansin nyo, pare-pares pa rin yan ang laki, ha? Ayan, one fourth. Kasi kailangan, pag fraction, pantay ang pagkakahati. Yan, one fourth. E paano naman, tutor, kung uh, ganito gagawin natin? Mag-shed tayo. Ayan, medyo ina-advance lang ni, ni teacher yung ating lesson. Sa inyong module, hindi pa kasama to, no? One half at one fourth lang. Pero, turuan ko na kayo kung paano natin babasahin ang fraction. Halimbawa, ito ay, mm -hmm, kanina, di ba, one fourth? Ito, kinuha daw natin ang isang bahagi at isa pang bahagi. Ilang bahagi ang kinuha natin? Ilang parts of a whole? Dalawa, di ba? Okay, ilang hati? Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan ang magiging denominator. Two-fourths. Naintindihan? Yung two, yun yung dalawang bahagin kinuha. At yung apat, yun yung bilang ng pagkakahati. Okay, next. Ito naman. Pagmari, ito naman kinain natin. Isa, dalawa, tatlong bahagi. Yan. Three parts of a whole ang ating kinain. Three ilang hati? One, two, three, four. Kaya ito ay magiging three fourths. Okay, eto naman. Kinain daw natin to. Ang lakas kumain ni Tutor Eileen. Ayan, kinain. Kinain. Hala, naubos ko ang cake. Ilang bahagi ang aking nakain? Apat. At ilang hati ito? Apat din. Kaya ang tawag natin dyan ay four fourths o isang Buo, nakita nyo, isang buo na ubos, no? Yan 'yun. Okay, next natin. Ihanda na kunin na ang ating self-learning module at buksan sa pahina 16. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang isa, hanapin sa column B ang hugis na nagpapakita ng kalahati ng isang buo na nasa column A. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ito ang column A at ito naman ang column B. Hanapin natin yung kalahati ng unang picture natin, unang object natin, oblong. Yan ang kalahati niyan at ito ay titit o letrang A ang tamang sagot. Number 2 naman. Alin kaya dyan ang nagpapakita ay, ng kalahati ay. nito? Yan. Letter Okay, sagutan na ang self-learning module. Next natin, number three. Yan, alin kaya dito ang kalahati nito? Letter A. Nakuha ba ang tamang sagot? Alright, next number, number four. Alin kaya dyan na nagpapakita ng kalahati ng object na nasa number four? A or B? Ang tamang sagot ay letter A. Number 5. Alin kaya niya nagpapakita ng kalahating bahagi nito? A or B? Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Buksa naman sa pahina labing pito o seventeen para sa, sa pagkatuto bilang dalawa. Isulat sa patlang ang salitang A kung ang bahaging may kulay o shade sa larawan ay nagpapakita ng kalahati, B naman kung one-fourth o sangkapat, at C kung hindi Ayan mga bata, nilagay ko uli ang instruction para madali nating sundan. Sulat daw natin ang A kung ito ay kalahati o one-fourth, B kung sangkapat, at C kung hindi siya sangkapat at hindi rin kalahati. Unang bilang, ilan ang may shades? One, two, three, four. Ilang hati? apat din. So, ang basa natin dyan ay 4 four, fourths so, Anong tamang sagot? A, B, or C? Ang tamang sagot ay C. Alright, next, number two. Ilan ang may shade? One. Ilang bahagi? Ilang hati? One, 2 3 four, five. One-fifth. Ibig sabihin, ang sagot natin ay letter C uli. Kasi hindi siya one-half, hindi rin one-fourth. Number three, ilan ang may shade? Okay, isa. Ilang hati? Dalawa. So, ang tamang sagot ay letter A o kalahati. Alright, next, number four naman. Ilan ang may shade? Sabayan niyo ako ha. Isa ang may shade. Ilang hati? Isa, dalawa. So, yan ay one half. Ang tamang sagot ay letter A. A. Kalahati o one half. Next, number five. Ilan ang may shade mga bata? May isang bahagi na may shade, ilang hati? Dalawa. So, ibig sabihin, ito ay one half. Ang tamang sagot ay letter A. One half o kalahati. Ayan, magaling. Nakakasunod ba tayo? Kung hindi, pwede nyo pang balikan ang video na to ha? right, ilang bahagi ang may kulay o may shade? Meron tayong isa. Ilang hati? Dalawa. So, ibig sabihin, ito ay one half, kaya ang sagot ay letter A. Next, number two. Ilan ang may shade natin? Meron tayong dalawang may shade. Hinati sa dalawa, ito ay two halves. Ibig sabihin, letter C. Ayan, hindi kasi siya one half, hindi rin one fourth. Number 8. Isang bahagi ang may shade. Hinati sa dalawa, kaya ito ay one half. Ibig sabihin, ang tamang sagot ay letter A. Next, number 4. Number 9. Ilang bahagi ang may shade? 1. Ilang hati? 4. Kaya ito ay one fourth. Ang tamang sagot ay letter B. Dahil ito ay sangkapat. Next, number ten. Ilang bahagi ang may shade? Isa. Ilang hati? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ibig sabihin, ito ay 1, 6. So, ito ay hindi 1 half, hindi 1 fourth, kaya letter C ang tamang sagot. Alright, nakuha ba? Pwedeng balikan kung hindi nakasabay. Next natin, number 11. Alright, ilang hati? Ilang bahagi ang may shade o may kulay? Dalawa. Ilang hati? Dalawa rin. So, ang basa natin dyan ay two halves. Ibig sabihin, ito ay letter C. Hindi siya one-fourth, hindi siya one-half. Okay, number twelve. Isa ang may shade. Apat na hati. One-fourth. Ibig sabihin, ang tamang sagot ay letter B. Number thirteen. Ilan ang may shade? Isa. Ilang hati? One, two, three, four. Ayan. One-fourth. Ibig sabihin, ang tamang sagot ay letter C. Next, number 14. ilang ng may shade? Isa. Ilang hati? Sa dalawa. Kaya ito ay one-half. Ang tamang sagot ay letter A. Number 15. Ilan ang may shade? May isang shade. Ilang hati? Apat. Ibig sabihin, ito ay one-fourth. Ang tamang sagot ay letter B. Sana ay nakuha ang tamang sagot. 15 points para sa lahat ng nakakuha ng tamang sagot. Kung hindi naman, pwede mo itong balikan para pag-aralan muli. Page 17, gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Isulat sa patlang ang salitang A. Ang titik A yan dapat, mga bata. Hindi salita. Letra yan. Letra. Isulat sa patlang ang letrang A. Kung ang bahaging may kulay o shade sa larawan ay nagpapakita ng kalahati. B kung sangkapat at C si naman kung hindi. O, oh, parang kagaya rin kanina, mga bata. Number one, isa ang may shade. Ilang hati? Dalawa. So, one half yan. Ang tamang sagot ay letter A, kalahati. Next, number two, ilang bahagi ang may shade? Isa, ilang hati? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya ito ay one fourth. Ang tamang sagot ay letter B. Next number, number three, ilang bahagi? ang bahaging may shade. Nakita natin na isa. Ilang hati ito? Dalawang hati. Kaya naman, ito ay one half. Ang tamang sagot ay letter A. Next number. Number four. Ilang bahagi ang may shade? Isa. Ilang hati? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya ito ay one-fourth. Ang tamang sagot ay letter B. Kinakuha ba ang tamang sagot? Next number, five. Ilan ang may shade? Isa. Ilang hati? Dalawa. Ito ay one-half, kaya ito ay letter A. Kalahati. Next number, number six. Ilan ang may shade, mga bata? Isa ang may shade. Ilang hati? Dalawang hati, kaya ito ay one-half. Ang tamang sagot ay letter A. Next number, number 7. Ilan ang may shade? May shade na isa. Ilang hati? Apat na hati. Kaya ang tamang sagot ay letter B. Sang kapat o one-fourth. Ayan, next number 8. Ilan ang may shade? One. Ilang hati? Apat na hati. Kaya naman, ito ay letter B, sangkapat o one-fourth. Okay, next natin. Let's move on with number nine. nine. Ilan ang may shade? Isa. Ilang hati? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya naman, ang tamang sagot ay letter B, one-fourth. Next number, number ten. Ilan ang bahaging may shade? One. Ilang hati? Dalawa. Kaya naman ito ay kalahati o one half. Letter A. Nakuha ba ang tamang sagot? Kung opo, magaling. Bigyan ng ang galing-galing klap -galing ang inyong sarili. One, two, three. One, two, three. Ang galing-galing. Next natin. Buksan sa page 18. Natutuhan mo na Uh, na ang paghahati ng kalahati at sangkapat na bahagi ay isang buo. Ngayon ay maaari mo nang maipakita kung paano hahatiin ng kalahati at sangkapat na bahagi ang isang buo. O alam nyo na kung paano maghati ng kalahati at sangkapat o one-fourth. Kung ikaw ay mayroong cake, at nais mo itong ibahagi sa tatlo mong kaibigan. Paano mo ito hahatiin na may matitira sa iyo? Kailangan may matitira sa iyo ha. Hatiin daw natin ito sa ilan? Dahil tatlo, dagdag ikaw, ibig sabihin hatiin natin sa hapa, sa apat. Ang pinakamadaling paraan ay hatiin natin ng pagganito. sa dalawang hati. Magiging apat na bahagi is one fourth. Ayan, one fourth para sa isa mong kaibigan. Ang saya niya. Bigyan mo ng one fourth ang isa mo pang kaibigan. At one fourth para sa isa mo pang kaibigan. At one fourth para sa iyo. Tama. Yan ang tamang pagkakahati. Pwede rin naman sa ibang paraan ng pagkakahati. Ganito naman mga bata. Yan. Bura, bura, bura. Yan. Bura, bura, bura. Alright. Pen ulit tayo. Hatiin natin uli sa gitna. Yan. Hati sa gitna. Ayan. Isa. Dalawa. Uy. Medyo natabingi. Ang hirap. Tatlo. Ayan. So, meron tayo ditong one fourth. One fourth. One fourth. At one-fourth. At ito ay para sa iyong kaibigan, tigit-tigisa sila, at isang bahagi naman para sa iyo. Paano bang hati, teacher? Alright, meron pa tayong ibang paraan kung paano natin ito hahatiin, kagaya nito. Alright, hatiin naman natin ang pahiga. Ayan. One, two, three. Ayan. Dapat siguraduhin natin pantay ang ating pagkakahati para pare-parehas na laki ang mapupunta ka. medyo baliko si teacher. Fourth, para sa kaibigan mo. One-fourth uli sa kaibigan mo. One-fourth uli sa kaibigan mo. At one-fourth ang matitira para sa iyo. May iba pang paraan, mga bata. Teacher, ang dami namang iba't ibang paraan kung paano natin siya mahahati. Opo, marami. Halimbawa ay, dito pa islan ang hati natin. Ayun. At isa pang pahilis na hati. Ayan. Nahati na natin siya sa apat. One fourth. One fourth. One fourth. One fourth. Ayan. Nakita mga bata kung paano ang iba't ibang pamamaraan ng paghahati. May isa pa. Aba, teacher, ang dami naman kung paano natin siya pwedeng hatiin. Opo, pwedeng ganito naman. Ayan. O, ba? Diba? Meron ka ditong isang rectangle tsaka isa pang rectangle. Hatiin natin to. Yung square mo, naging dalawang rectangle. Ngayon naman, gawin natin dalawang triangle. Kagaya nito. Ayan. Oops. Ayan, inati din natin to sa one-fourth, one-fourth, one-fourth. O, ba? Diba? Ang dami paraan kung paano natin siya maaaring hatiin. Okay. Eto naman, kung ikaw ay mayroong pandalawahang laki ng pizza, paano mo ito hahatiin sa magkaparehong laki upang maibahagi mo sa isa mo pang kaibigan? Hoy, dalawa lang kayo maghahati. Pwede natin siyang hatiin ng ganito. Patay hati. Ayan. So, meron ka ng one half para sa iyo, one half para sa kaibigan mo. O kaya naman, pwedeng ganito namang paraan. Pahiga natin siya, hahatiin. Yan, hati tayo, kaibigan. One half para sa kaibigan mo, one half para sa iyo naman. Alright. Ano pa? May iba pang paraan. Aba, tutor, ang dami namang paraan. Pwede rin sa ganitong paraan. Ayan. Dito natin-hatiin. Pahilis na, hati. Ayan. So, one half at one ha. Pero mga bata, may advice ko lang sa inyo na pag naghati kayo ng bilog, mas madaling paraan yung hahatiin mo siya ng patayo o kaya naman ay... Ayan. Kung patayo o kaya naman ay pahiga. Yun ang pinakamadaling paraan. At aha, gagamit kayo ng slicer. Siguradong siguraduhin mo nang kasama si nanay at tatay o kaya naman kung sino nakakatandang kasama sa bahay pag kayo ay magahati ng mga bagay. Sana ay may naintindihan mga bata. Huwag kakalimutang i-like ang ating EVK by Teacher Eileen Facebook page para sa iba pang mga educational videos at materials at mag-subscribe kay Teacher Eileen YouTube channel para sa iba pang educational videos. Tandaan natin, wag matakot maging matanong. Ikaw ay maging matiyaga. Magi upang ikaw ay maging matusay, matinik at matalino dahil matdali lang at matsayang matuto kasama ang inyong matsayahing guro si Teacher Eileen. Paalam hanggang sa muli.